they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. And we're back again mga kabisyo para pag-usapan natin ang mga naging komento, violent reaction, thoughts ng mga kabisyo natin na napakinggan ang buong storya ni Kimi. Si Kim na umibig sa murang edad, 15 years old nang siya ay mabuntis. Nakilala niya itong si Lance na akala niya magpapabago ng buhay niya. Pero hindi naman pala. Nakilala niya si Lance na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Hanggang sa naghiwalay sila at pumunta siya na ibang bansa. At hindi nagtagal, nakilala niya itong si Dean. Si Dean, na 5 taon na sila. Nadalangin niya po ay sana yun na po daw ang kanyang huling pag-ibig kahit LDR po sila. Mga kabisyo, basahin na muna po natin ang mga thoughts, comments, violent reaction ng ating mga kabisyo na nagpadala sa DJ Titan Jello Facebook page. Unahin na po natin si Joey. Sabi ni Joey dito, may mga tao talagang mapagsamantala lalo na kung alam nilang may pakinabang ka sa kanila. Kaya sana wag mong ibigay ang lahat ng meron ka. Magtira ka para sa sarili mo, Ate Kim. Pero may balik lahat ng yan. Malay mo, ayan na yung true love mo. Hindi lahat puro lungkot. May happy ending din. Pa-shoutout kay DJ Titan Jello. Always tune in po kami kahit nagtatrabaho at kahit sa biyahe. Team I serve po. Salamat po. Maraming salamat kay Joey na nakatutok sa atin ngayon. Basahin din po natin ang mga nagpadala sa atin ng mga kanilang lihim. Sabi ni Gab, Happy Thursday DJ Rocky at DJ Jello. Para kay Sender, praying na sana itong current partner mo ay si the one na. And praying for you at yung anak mo. At para sa SF tonight, ganun naman ang life. May experiences na maganda at hindi. Ang mahalaga is to keep going and makakuha ng lessons sa lahat ng experience. No lessons, no stories to tell. Ganda nyo na. Wala kang pagkakamali sa buhay mo. Wala kang makakwento sa future mo at sa mga taong nakakakilala sa'yo kung ano ba ang storya mo. Ganda nyon. Sabi ni Darwin, Hi DJ Rocky at DJ Jello, naway maging lesson na ang SF story ni Kim. Habang bata ka pa, makinig at sumunod ka sa pangaral ng magulang at huwag maging rebelde. Ang pagmamadali sa pag-ibig ay nauuwi sa maling tao na napipili. Kaya dapat kilalanin mo muna bago mo masabing siya na ang tamang tao para sa'yo. Napakagandang sinabi ni Darwin Rosel. Mga kabisyo, marami pa po nagpadala ng kanilang mga komento, ngunit kulang na po ang ating oras. Mga kabisyo, para sa akin, ang moral lesson lang natin dito sa kwento po ni Kim
at nasa kasalukuyang long distance relationship po siya ngayon. Alam nyo kabisyo, sa long distance relationship kasi, ang pinakamahalagang puhunan ay tiwala at respeto. Dahil kapag nawala ang isa dyan, mahirap nang panatiliin ang isa pa. Ibig kong sabihin, hindi kasi sapat lang yung mahal mo lang yung isang tao. Hindi sapat na sinasabi mo lang sa kanya na siya lang yung taong minamahal mo. Dapat kabisyo kapag nagmamahal ka, pareho kayong committed na protektahan ang relasyon ninyong dalawa. Alam mo kabisyo, lagi ko tong sinasabi na kung mahal mo ang isang tao, dapat siya yung unang pinapakinggan at pinapahalagahan mo. At higit sa lahat, hindi yung opinyon ng iba na maaaring makasira sa inyo. Lagi nyo tatandaan kabisyo na mahirap talaga hanapin ng taong tunay at tapat tayo mamahalin, pero hindi ibig sabihin yun hindi na natin kayang hanapin. Sa tamang panahon, darating din yun. Sabi nga sa awitin ni TJ Monterde kabisyo na lagi kong pinapakinggan, sa tamang panahon, darating din yun. Darating yung tamang tao na magmamahal sa'yo, makikita yung worth mo, makikita na kahit anuman yung pinagdaanan mo sa nakaraan mo, tanggap ka niya. Mahal ka niya. Hindi ka pa rin niya iiwan. Maging sino ka man. Mga kabisyo, kung kayo ay parehas ng kwento ni Kimi, huwag ka pa rin mawala ng pag-asa na mahanap mo ang tamang tao para sa'yo. At naniniwala ko na sa bawat sakit, pait, hinanakit na nararamdaman mo, ay may lesson tayong natututunan. At doon tayo tumitibay. Mga kabisyo, malay mo isang araw sa pagbabahagi mo ng kwento sa amin, ay kwento mo na po ang aming mabasa. Kaya kung may kwento ka kabisyo, maaari mo na pong ipadala sa aming gmail.com. Send mo lang po kay rocketera@gmail.com ang inyong kwento. Kaya mga kabisyo, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Ang dugo pong awitin sa inyo, maging sino ka man. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio.